104.7 IFM. Report! Nagpositibo ang 6 na bus driver at konduktor sa probinsya ng La Union sa droga sa isinagawang random drug testing ng Land Transportation Office Region 1. Ayon kay LTO Region 1 Regional Director Danny Martinez, ang mga ito ay sumasailalim na sa rehabilitation. Noong 27 na Disyembre, nagsagawa rin ng drug testing ang tanggapan sa pampublikong bus terminal sa lungsod ng Dagupan. Kasabay ng dagsa ng mga biyahero, naglalayo ng nasabing random drug testing sa iba't ibang bahagi ng probinsya sa Ilocos Region na masiguro ang seguridad ng mga biyahero. Ang naturang kampanya ay kaugnay sa Oplan-Biyaheng Ayos 2024 ng tanggapan. Nagpapatuloy din ang inspeksyon ng otoridad sa iba't ibang bus terminal sa mga probinsya sa buong Ilocos Region. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.